Sa lungsod naman po ng Dagupan, hinikayat po ang mga Karatig-Bayan sa Laban Kontra Baha. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Nalakay ng Sangguniang Panglungsod ng Dagupan ang isang panukalang resolusyon na naglalayong makipagtulungan sa mga Karatig-Bayan ng Binalonan, Ordaneta City, Santa Barbara, San Carlos City, Calasiao at Binmalay upang mas mapalakas ang mga hakbang kontra pagbaha. Pinuunahan ito ni Konsehal Joey Tamay sa regular na sesyon noong Lunes, 8 ng Setyembre. Ayon kay Tamayo, ang resolusyon ay naglalayong bumuo ng isang integrated master plan para sa pagsasaayos ng daloy ng tubig mula sa kabundukan ng Cordillera patungo sa Ilog Sinukalan at Ilog Basinga. Layunin nitong mabawasan ang epekto ng pagbaha at maprotekta ng mga komunidad sa Dagupan at karatig lugar. Bukod sa flood mitigation, kabilang din sa panukala ang pagpapanatili ng malinis sa kalidad na tubig at mahigpit na pangangalaga laban sa polusyon. Bahagi rin ito ang proteksyon sa industriya ng bangus at iba pang produksyon ng isda na pangunahing kabuhayan sa lungsod. Sa ilalim ng naturang resolusyon, ipapadala ang panukala sa mga karatig LGU para sa kanilang pagsusuri at posibleng pakikiisa. Layunin nitong makabuo ng mas malawak na ugnayan para sa kaligtasan at kapakanan ng mga mamamayan laban sa banta ng pagbaha. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Idol Neil Muyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.